kung gusto niyong makinig ng mga ibang kwentong katakutan, pwede ninyong isubscribe ang isa nating horror YouTube channel, ang Market TV. At kung gusto naman ninyo na main love at kiligin itong ate sa'yo naman, maraming salamat mga idol. Shoutout tayo mga idol kay Mark Anthony Paredes, Bambam Nietes, Adrian Ramos, Raymond Dupalco, Elton Minsesa at sa ating mga sponsor na sina Sweet Joy, Badit 32 Taiwan, Idol Perry Pablo, Idol Marvin Maliveran, at Princess Marvic Dumagan. Maraming salamat sa suporta mga idol. Nagbakasakali sakali lang ako na pwede kang makatulong. Baka hindi namin kakayanin ang bagsik ng mga aswang na yon. Huwag kang mag-alala, Mauricio babayaran ka namin sa iyong pagtulong. Napakurap si Tatay Mauricio. Naalala na niya ang matandang ito. Nakapunta na siya sa bahay nito noon sa barangay Bugo nung bata pa siya. Dahil sa sobrang abala ni Tatay Mauricio sa pagkuha ng mga agimat at pag-aaral nito sa mga orasyon at dasal. Kaya matagal na ding panahon na hindi siya nakabalik o nakabisita sa bahay nito doon sa barangay Bugo. Sandaling nag-iisip si Tatay Mauricio. Gustong gusto niya na na makawi para masimulan agad ang gagawing pagdarasal ng pitong birnes para sa kanyang bagong agimat. Pero naisip din niya na para saan ang mga ginagawa niya at pagsisikap na mapalakas ang mga taglay ng mga agimat at kakayahan kung hindi naman niya tutulungan ang mga nangangailangan. At isa pa, isa itong si Lolo Kukoy at kilala na magaling sa paggamit ng mga tigalpo at buhay na salita, lalo na sa mga orasyon na paninglang. Gusto pa niyang lumakas ang kanyang mga kaalaman gusto niyang magpaturo kay Lolo Kokoy. Kaya sagot ni Tatay Mauricio, Sige, Lolo Kokoy. Pumapayag ako. Lumapit sa kanya ang isang lalaki. Ang sabi nito, Maraming salamat at pumayag ka sa kahilingan namin. Tiningnan ito ni Tatay Mauricio. Kung hindi siya nagkamali, ito si Adolfo. Naging kaibigan din niya ito noong maliliit pa sila. Pero matagal ng panahon ang lumipas na hindi na sila nagkikita. Unti-unting gumawa na din ng pangalan itong si Adolfo sa lugar nila. Lalo ng talunay nila ang isang malakas na mambabarang sa barangay Kabadyangan. Pero hindi pa niya alam kung ano ang mga hawak nitong kakayahan at agimat. Sagot ni Tatay Mauricio. Tungkulin ko ang tulungan ang mga nangangailangan. Adolfo, tama ba ko? Kumusta ka na? Matagal na tayong hindi nakikita. Mga bata pa tayo noon. Ngumiti ang kaharap niya. Sabi nito, ako din to'y. Bilib na talaga ako sa'yo. Sikat at kilala ka na dito sa isla ng Sikeor bilang tagasugpo ng mga kampo ng kadiliman. Baka malagpasan mo pa si Tatay Dadoy. Biro nito sa kanya. Ngumiti lang si Tatay Mauricio. Sabi niya, Nako, mahirap yan Adolfo. Wala pa tayo sa kingan ni Tatay Dadoy. Pagkatapos, tumingin ito kay Lolo Kokoy. Lolo Kokoy, hindi ko po tatanggapin kung pila ang ibigay mo bilang kabayaran sa gawin kong pagtulong. Ang hihilingin ko ay turuan mo ako sa mga panlinglang na orasyon at tigal Malaki ang isin si Lolo Kokoy. Sagot agad nito, Karangalan ko Mauricio na turuan ka. Karangalan ko na turuan ang isa sa pinakamalakas na antinggero dito sa isla ng Sikeor. Pagkatapos, mabilis na silang naglalakad papunta doon sa kabilang kalsada. Nando doon kasi ang mga motor nila. Ito ang sasakyan ng grupo papunta sa barangay Dakota. Anim silang lahat. Si Lolo Kukoy na isang anting giro at albularyo. Kahit na hindi ito kilala na tulad ni Tatay Dadoy at Tatay Arbito, may mga taglay din itong kakayahan at malakas na kagamitan. Ang anak na si Adolfo na may dalawang agimat na pinagkakaingatan. May mga alam din ito sa dasal, mga orasyon at pati na sa buhay na salita. Si Marco na isang baguhang antinggero. Silang apat lamang ang may mga taglay na agimat at kakayahan. Ang dalawa nilang kasama na mga pamangkin ni Lolo Kukoy, ay mga normal lamang at wala itong mga taglay isinama ito ni Lolo dahil matatapang din ang mga ito at malakas ang loob. Ilang oras na paglalakbay, narating na din nila ang lugar. Papasok pa lamang ng barangay, may humarang na sa kanila. Walong taong armado, may dalang baril ang mga ito. Maayos naman silang tinanong ng walo. Nagpakilala sila ng mga tauhan ni Kapitan Moymoy. Moy. Sila ang nagbabantay dito sa hangganan ng barangay na Kuta. Mahigpit nilang binabantayan ang papasok at lalabas sa kanilang barangay. Dahil ayon sa sabi-sabi, may mga nakapasok daw ng na mga aswang sa kanilang barangay at nagpapanggap ng na mga kamag-anak sa mga taga-barangay. May mga aswang din kasi ang mga nakatira sa barangay na ito, nakakampi ng mga rebuilding aswang nang magpakilala si Lolo Kukoy at makilala naman ng dalawa, agad na pinatuloy sila. Dumiritso ang grupo sa bahay ng kapitan, ang bahay ni Kapitan Mui Moy na pinsa ni Lolo Kukoy. Pagdating nila doon, agad naman na pinapapasok sila sa loob. May mga tanod din na nagbamantay sa labas ng bahay. Lumabas naman agad ang kapitan at lumapit ito kay Lolo Kukoy. Umupo sila sa sala at nag-uusap kasama si Natate Mauricio, Adolfo at ang mga pamangkin ni Lolo Pinag-usapan na nila ang mga plano at dapat na gagawin. Ayon sa kwento ni Kapitan Moymoy, nagsimula ang panggugulo ng mga rebuilding aswang nang may mapatay silang dalawang aswang sa kanilang lugar. Kamag-anak pala ito sa pinuno ng mga rebuilding ang una nilang gagawin ngayon, susuyurin nila ang buong kabahayan ng Barangay Nakuta para hanapin ang mga aswang na nakatira sa kanilang barangay. Mga kasamahan daw ito ng mga rebelde at dito na naninirahan sa kanila. Nitong mga nakaraang buwan, may mga bagong lipat kasi sa kanilang barangay. Mga aswang na pala ang mga yon may apat na taga-barangay at dalawang tanod na ang napatay ng mga aswang. Ipinakilala naman ni Lolo si Tatay Mauricio sa kapitan. Ang una nilang gagawin ngayon, puntahan ang isa sa pinaghinalaan nila na aswang, si Tatay Uka at ang asawa't anak nito. Mag-isang buwan pa daw ang mga ito na lumipat sa kanilang lugar. Isa daw ito sa pinaghinalaan na pungatay sa dalawang tanod ng magpatrolya ang mga ito. May nakakita kasi na sa bahay nila pumunta ang hinabol nilang aswang. Nang matapos na silang makapagpulong, kumain agad ang grupo. Pagkatapos, humanda na sila. Si Tatay Mauricio, Adolfo at Junre at kasama ang dalawang tanod ng barangay ang magkakasama habang sina Kapitan naman kasama si Lolo Kokoy at Marco doon naman sila sa may paana ng bundok may mga kabahayan kasi doon at kagabi lang inatake ito ng mga aswang buti na lang walang namatay dahil agad na nakaresponde sila Kapitan doon sila magpatrolya buong gabi at makalipas ang isang oras umalis na sina Tatay Mauricio nasa kabilang bahagi daw ng barangay ang bahay nila Tatay Uka nag-isang bahay lang ito doon ang dalawang tanod sina Tatay Tiban at Warren sila kasi ang may alam ng bahay ni Tatay Uka armado ang dalawa ng barel si John rin naman hawak nito ang itak na gawa sa tanso at makalipas ang ilang minuto kita na nila ang bahay nasa gitna ito ng maisan habang may mga ilang puno ang nakapalibot nito. Nang papalapit na sila, ramdam kaagad nila Tatay Mauricio at Adolfo ang kakaibang puwersa ng kadiliman ng paligid. Mag-alas city pa yon ng gabi. Nagkubli muna ang lima doon sa may sagingan. Inaaninag muna nila ang paligid ng bahay. Ang utos ng kapitan Alamin muna nila ang tunay na pagkatao ng pamilyang ito. At kapag napatunayan na aswang talaga sila, paalisin nila ang buong pamilya sa barangay na Kuta. Ilang sandali, sabi ni Tatay Mauricio, Adolpo, tayo na lang dalawa ang lumapit doon sa bahay. Dito na lang kayo magmanman. Ang sabi niya sa mga kasama. Pagkatapos, mabilis na naglakad na sila Tatay Mauricio at Adolfo papunta doon sa bahay. At habang naglalakad, nag-uusal na sila ng mga orasyong pambulag at pambakod. Tumigil sila doon sa puno ng mangga, nagkubli at nakikiramdam. Ilaw lang ng lampara ang tanging nagliliwanag sa loob ng bahay. Sabi nila Tatay Tiban, apat ang mga nakatira sa bahay na ito si Tatay Uka ang kanyang asawa at dalawang anak, isang babae at isang lalaki. Mahigit isang oras na naghintay at nagmanman sa paligid at loob ng bahay sina Tatay Mauricio at Adolfo. Ilang sandali. Sabi ni Tatay Mauricio, "Walang duda Adolfo, mga aswang ang mga nakatira sa bahay na iyan." may mga sigbin pa akong naramdaman na nasa puno ng mangga doon sa harap ng bahay nila. Sagot naman ni Adolfo, Utoy, at naramdaman ko na ang mga taglay nila. Pagpatak ng alas 10, tumayo ng dalawa para mas makalapit pa. Pero napatingin sila doon sa likod ng bahay nang may makita silang apat na anino na naglalakad doon at papunta ang mga ito doon sa sagingan. Kaya ang ginawa ng dalawa, mabilis na tumakbo sila payuko papunta doon sa isa pang puno ng mangga para makita ng malapitan ang apat na nilalang. Pagdating nila doon, nagkarga pa si Tatay Mauricio ng mas mataas na puder at pangbulag. Baka maramdaman sila ng apat na ito at doon sa sagingan, kita nila ang pinaggagawa ng apat. Nakahubad ang mga ito at may mga langis na inilagay at ipinahid sa kanilang katawan. Pagkatapos, tumuwad hanggang unti-unting nagbago na ang kanilang mga itsura. Mga aswa nga, gigil na gigil na si Tatay Mauricio pagkakita sa mga nilalang na nagiging aswang. Sabi niya, Sarap sa ng mga ito. Nang akmang tatayo na sana si Tatay Mauricio. Sabi ni Adolfo, ...wag muna to'y, pabayaan na lang muna natin sila. Sabihin natin ito kay Kapitan Moymoy. Kaya huminahon si Tatay Mauricio. Nang mawala na ang mga nilalang, kasi mabilis na tumakbo ang mga ito, papunta doon sa paana ng bundok, kung saan nandoon ang ibang mga kabayan nagpasya naman na umuwi na ang lima. Mga aswang ang pamilya ni Uka. Mabilis sila ngayon na naglalakad sa pauwi sa bahay ng kapitan. Pero ilang sandaling nakalipas lamang, tumigil sa paglalakad si Tatay Mauricio. Tumigil na din si Adolfo. Tanong ni Tatay Tibad, Bakit? Bakit kayo tumigil? Ihanda niyo na ang mga baril nyo. May mga umaaligid at sumusunod sa atin. At sigurado akong mga aswang yan. Ang sabi ni Tatay Mauricio, mag-iingat lang kayo. Sobrang dilim ng paligid. Sabat naman, ni Adolfo. Kinuha na ni Adolfo ang agimat ng taglay at dinasalan ng orasyon. Kinuha na din ni Tatay Mauricio ang agimat ng saging at agimat ng Kristo. At ilang sandali, bumulong si Adolfo kay Tatay Mauricio. Tuy ilan ang mga nararamdaman mo at nakikitang aswang? Sagot naman ni Tatay Mauricio, hindi ko pa alam ang insaktong bilang nila Adolfo. Nasa itaas ng kahoy ang mga ito at malapit na sila sa atin. gusto mong maging isang di katakutan member, please subscribe and click the join button. Pwede kang mamili ng monthly payments. Magkakaroon ka ng special shoutout at badge sa bawat comments niyo. Maraming salamat po.